Yan. Abu. Oh. Sige, Duck. Si Duckling. Huwag ka tingin sa mami. Nakita yung kasi na. Oh. Sige, sige. Sino yan? Duckling. Duckling. Ugly duck, duck. Ugly, ugly. Ugly, ugly. Alam niya yung camera. Tumingin sa camera eh. Hindi man siya tinatawag eh. Ang laki lang daw, nilabas na yung dibdib mo. Maganda yung sumandal siya. Tapos yung parang nagbasa siya. Abu. Anong basa mo, anak? Ha? Wow, ganda naman ng book. At least napalitan na yung gusto niya, hindi na yung ano. Hindi, hawak mo na dalawang kamay. Kung na nagbabasa